Batanes of the East. About 30 minutes trek. Yan. Depende sa lakas ng mga ano. See you later. Medyo nahirapan yung kasama ko. Pero in fairness, first time niya pong huminto. So continuous yung walking. So kuya, from baba, ilang kilometro pataas? Ano yan sir? 70? Ang layo ah. Siguro ilang kilometro yon? 3 kilometers. 30 Ang pupuntahan natin is hindi po yung Batanes of East, is Paradise Walk. Yan. So disclaimer po nila yon. Baka ma-confuse kayo sa pagtatag. Yan yung preno-promote nila ang pangalan niya ngayon. Yan. So mamaya tutuloy namin. A few moments later. Kung nakikita nyo yung nasa dulo, yan na po yung peak yung inakyat natin. So medyo maririnig nyo na yung mahangin. Yan, so malapit na tayo sa katotohanan. Medyo easy naman yung walking. Hindi nga ako napagod eh. Yun. Wow. Uy, sa akin yan rin. Hindi. Sa'yo lang yung apat. Sa akin. Hindi ah. Kaya ako uniform eh. Sa akin yan. White sa'yo.